Hello guys! Welcome back to my channel. Nandito po tayo ngayon sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ang Sablayan po ay mula sa salitang Bisaya na sablay. Ang ibig sabihin po nito ay lugar na kung saan nagtatagpo ang mga dagat mula sa North at South China Sea. Alam nyo ba na pangingisda ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Sablayan? At alam nyo ba na sa dami po ng likas na yaman ng bayan na ito, unti-unti na pong nabubuhay ang turismo dito. At isa na po dyan ang pupuntahan natin ngayong araw na to. Tara guys, punta tayo sa Pandan Island. Dito po yan sa Sablayan, Occidental, Mindoro. maliit yung ano, maliit yung patungan ng paa. nakarating dito po sa lugar na to at na-witness mismo ng mga divers. Nakita nila yung mga baby shark na palangoy-langoy dito sa palibot ng Pandan Island matapos ng mga anak, yung pinaka-inahin ng mga pating dito sa Wild Lagoon. Kaya tinawag po siyang Wild Lagoon dahil merong nanganak na inahin pating dito mismo sa lugar na to. A few minutes later. Okay, so kagaling natin kanina sa Wild Lagoon, ngayon naman papunta tayo sa Spanish Nose. Tara! Okay, so malapit na po tayo dyan sa Spanish Nose. Para kasi matangas yung dulo ng bato, yung rock formation, parang napakatangas sa ilang shot. Medyo mahirap lang yung trail papunta doon, ano, talagang masukal. Ito. Okay mga ka-MTV, so nandito tayo sa Spanish Nose. Kaya sa tinawag na Spanish Nose dahil doon. Kita nyo ba yun? Parang isa siyang matangos na ilong. Dito po yan sa Pandan Island pa rin, sa Sablayan ng Occidental Mindoro. Much later. May gas pa ba kuya? Ay, ito. Sagwan. Sagwan na papuntang Laon. Bagay malapit-lapit tayo ng langoy niyo. Hindi nga wala ka nga. Bakit ka nga sa lakad doon eh. Eventually. Pero mas masaya marami, ano? Oo, parang biglang masaya ito, ha? Hindi nagkatotoo yung sabi yung magtutulak tayo ng bangka. Malakit yun. Sa dumakina, tayo ay magtulak. Wala naman kami dito na hotin eh. Sir, magtulak ka sir! So guys, sabi nila kanina, magtutulak daw sila ng bangka. Nagkatotoo. Ito ngayon, nagtutulak sila. Yay! Uy, malalim na! Ganun na yan. So ito nga, no, yung papasok na palengke, ito yung daungan ng karamihan ng mga bangka. Fishing boat. Medyo nagtulak kami kanina. Medyo nagtulak sila kanina doon. Konti lang naman yung tinulak kasi mababaw. Pagka low tide, ito, lumalabas ito kanina, wala ito. Pero yung low tide, mahirap pumasok. Okay. Malapit tayo sa town proper ng Sablayan. Moments later. Nandito naman tayo ngayon sa Presing Park, dito pa rin sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ang Presing ay hango po sa pangalan ng asawa ni dating Mayor Loreto Orieta. Napaka-historical po ng lugar na ito dahil dito po itinayo noong 1861 ang isang watchtower o parola at kanon. Ginamit po ito para labanan ng mga Muslim pirates na gustong pumasok at sakupin ang lugar na ito. Tara guys, pasukin natin ang Presing Park. Ang unang-una makikita nyo dito, guys, ay itong Zipline Adventure dito po sa Sablayan, Occidental Mindoro. Sa side na yon, nandun naman ang Parola Jungle. So marami ho kayong pwedeng puntahan dito po sa Presing Park. tayo ngayon sa Sablayan Zipline Adventure. Alam nyo ba na ang zipline na ito ang pinakamahabang island to island zipline sa buong mundo? Tara, silipin natin. Medyo hindi lang kami makapag-zipline ngayon dahil may pandemic, walang mga staff. So, hindi pa sila operational ngayon. Pero ito po yung Sablayan Zipline. Napakataas po lang ito. Ang hirap pagkatin. Hingal na ako. Sige nga baba, ano yan, nagataon nito niya. Tapos ano, dapat mapanutan mo na. Ayun. Sir, kaya pa? Yakang-yakan ako. Ito yung player ko. Mabot, sir. Nice one. So, andito tayo ngayon sa taas ng Sablayan Zipline. Sa ngayon, hindi siya operational kasi nga wala pa yung mga staff dahil meron pa tayong pandemic and meron pa tayong community quarantine. Sobrang taas, guys. Nakakapagod at ka rin. So, nandito na nga tayo ngayon, guys, sa Sablayan Zipline. Nasa pinakataas na tayo. Ang nakalulungkot lang, hindi pa siya operational ngayon. Gusto ko mag-zipline, pero dahil wala pa mga staff, dahil nga sa pandemic, kaya naka-stop ang operation nito ngayon. Pero pag nandito ka sa taas, talaga namang para makalimutan mo lahat yung problema mo, lalo na sa love life mo. Aww. One hour later. Okay, guys, at nagbabalik tayo dito sa Palayok ni Jing, dito pa rin sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ang kasama natin ngayon ay si Miss Sheila May Solis, ang manager ng Palayok ni Jing. Tanungin natin sa kanya, ano ba itong mga nasa harap natin, talaga namang nakakapaglaway itong mga nakahalik sa ating harapan. At magkano ba itong talaga ng mga halos Filipino foods, no, na Filipino dishes na nandito sa ating harapan. So, Miss Jing, alam natin ito. Ito yes, ay sisig. Pork sisig po. Pork sisig. Yung isang order ng pork sisig sa Palayok, magkano? 150 po. Good for 3 naman, 3 to 4 person naman po siya. So 3 to 4 yes. person per serving ay 150 pesos. Ito ang pinakamasarap sa lahat. Oh yes, okay. Sir. Garlic crab. Garlic crab. Yes po. Okay, so talagang napakalaki ng crab. Makikita niyo naman, di ba? Yung isang order ng ganito, Miss Sheila, magkano? Ano po, 400 po. 400. Good for 3 to 4 person din po siya. Oh, yung bang isang order nito, isang piraso lang din talaga? Opo. Pero minsan po, siguro nagdadalawa kasi may maliliit na size. Pero yung ganito kalaking size kasi, 400 po. 400, yes. No? At saka alam niyo naman, tignan niyo yung sipit niya. At saka talagang siguro may mga aligi sa loob yan. Okay, so garlic crab. Alright. Ito naman ay popular din na Lapu-lapu, sweet and sour. Ayan, lapu-lapu, sweet and sour. Magkano yung dyan po sa lapu-lapu, sweet and sour namin ay 250. Pero meron po kaming ibang choice pa na fish. Meron pong tuna, may tanige. Yun po, yun ay 150 po. Good for 3 person pa rin po siya. Ayun, syempre. Of course, we have dessert, yung salad natin. Yes po, may macaroni salad. Macaroni salad. 150 din po siya. Per serving. At syempre, ang bulalo, no? Ang wala kamatayang bulalo. Yes, magkano isang bulalo? 450 po. 450, yes. Good for 4 to 5 person naman po siya. 4 to 5 person, okay. At syempre, ito po ang pinaka-highlight, pinaka-special dito po sa Palayok ni Jing, Itong isang dilaw na to, anong tawag dito? Yan po ay family budol fight. Palayok family budol fight. Naghahalaga po siya ng 1,000 yung nakahain po sa inyo. Pero may ibang size pa naman po kami na 750. Oh. Good for 7 to 6 person. Ay, 6 to 7 person naman yung 750 namin. Yan naman po ay good for 9 to 10 person po yung 1,000. So itong good for 9 to 10 person, 1,000, yes. May rice na siya, no? Yes. Ano yung pagkakaluto ng rice sa ilalim? Ano po, pwede po kayo mamili. Meron kaming Java rice, meron kang binagungang rice, meron din pong plain sa mga ayaw kumain ng mga... So may plain rice, Java rice, or binagoong rice. Yes po. Ito, ano lang natin yung family good and fire dito sa Palayok ni Jing. Meron siyang shrimp, meron po siyang squid, malaki to, no? Yung tusip na ito. At ito ay slice ng tuna. Okay? Meron siyang tuna, at meron siyang pork chop. Like, siyempre, meron talong, meron okra, at ang... ayan na, no? Itong mga palamuting pipino sa gilid. Talagang napakasarap. Pilipino-Pilipino, yes, no? Pero pwede po kayo mamili aside sa pork namin. Pwede po kayo mag-grilled chicken. Ah, okay. So, opo, depende po sa mga choice ng customer. So, kung ano ang choice ng customer na ilagay, same price ba yun? Yes po. Same price din yun. Parang may combination lang. Halimbawa, gusto ko, ayaw ko ng pork chop. Pwede chicken. Pwede chicken. Grilled chicken. Ang ipapalit. Okay. So may mga combination po, mga ka-MTV, yung nilalagay nila dito. Kung ayaw nyo kung bawa, gusto nyo ng healthy, yes. So chicken ang nilalagay natin. Anong specialty ng Palayok? Kadalasan po talagang pinupuntahan din sa Palayok ay sisig. Meron din po kami mga pancit seafoods. May mga noodles din po kami like noodles like lomi. Meron kami seafood lomi. Meron din po kami pork and chicken lomi. Oo, hindi namin nabanggit. May pancit din po dito. Yes, yes po. Sa aming harapan. So, lahat ng yan ay dito lamang mo sa Palayok ni Jing. Dito po yes, yan po. Sa populasyon Sablayan. Located at Dangero Street. Dangero Street. Buena Vista, Sablayan. Ito may part pa rin ng pinaka-populasyon? Yes po. Okay. Hindi po. Buena Vista na po siya. Buena Vista na to. Near sa plaza po. Okay. So, ito po ay nasa bandang likuran lang ng plaza. Astrodome po. No? Ng Astrodome ng Sablayan. Kung gusto niyo po ng mga seafoods, Filipino dishes, no? Dito po sa Palayok ni Jing. Hanapin niyo lang si Miss Sheila May Solis. At ang ganda, meron po silang parang ito, ang tawag itong function hall na ito, no? So, kung meron silang family gatherings dito, pwede rin dito, birthday, no? Opo. May privacy sila, weddings, no? Seminars. Seminars, no? May function room. Tapos sa labas naman yung pinaka-dining area talaga, restaurant. Yes. Okay, so kung kayo po'y mapapasyal dito po sa Sablayan at inabot po kayo ng lunch, breakfast. Sa breakfast, ang dami rin pagpipilian, yes, no? Yes, may mga silog po kami. Opo. So, dito lang po yan sa Palayok ni Jing, sa Dangero Street, Barangay Buena Vista, dito po sa Sablayan, Occidental Mindoro. Maraming salamat sa Palayok ni Jing. At lantakan na po natin itong nasa harap natin ngayon. So let's eat. Thank you very much. Thank you po. Okay. Go guys! So let's pray. Lord, maraming salamat po sa another blessing tonight. Thank you very much po sa mga pagkain po na sa aming harapan. And we pray, O Lord, i-bless ang owner ng Palayok ni Jing. Patuloy po silang i-prosper po at parabihin ang kanilang mga customer dito po sa Sablayan. Paspasan niyo rin po mga pagkain ito na sana po ay magbigay ng panibagong kalakasan po sa aming mga kapatid. Ito po yung hiling namin sa kapagbigay ng pangalan ni Jesus. Amen! Shoutout sa mga ka-MTV natin, kay Ronnie Magsipo. Shoutout kay Saldi Kimo Valeroso Jr. Shoutout kay Ma'am Julipe ng OMSC Senior High School Department. Shoutout din kay Tita Jem Sibido. Shoutout kay Kendi Rinit ng radyo natin San Jose. Shoutout kay Jefferson Pinya Flor Prado. Shoutout din kay Jen Isidido. And gusto natin i-shoutout ang mabait na may-ari ng Palayok ni Jing, kay Mr. and Mrs. Eugenio and Irene Dimayat. At bago tayo magpaalam, gusto ko pasalamatan ng mga importanteng taong tumulong sa atin para makapag-vlog dito po sa bayan ng Sablayan. Maraming salamat kay Mayor Andy Dangero and Vice Mayor Bong Marquez ng LGU Sablayan. Maraming salamat din kay Ms. Sylvia Salgado, ang Senior Tourism Officer ng Tourism Office dito po sa Sablayan, Occidental Mindoro, ang kanyang staff na si Ms. Aubrey Bautista at ang dalawang tourist guide namin si Dave and Sarah. Maraming salamat sa inyo. At syempre gusto ko rin pasalamatan ang may-ari po at manager ng Pandan Island, Mr. Alex Carlute. Maraming salamat po sa inyo. At ganoon din sa amin pong breakfast and dinner ngayong araw na to na sinagot po ng Palayok ni Jing. Maraming salamat po sa inyo pong pagsuporta sa Mariboy TV. Huwag pong kakalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na to para po updated po kayo sa lahat ng mga lalabas naming video. Huwag din kalimutang i-hit ang notification bell. Bye!